Ilang paaralan sa Solsona, Ilocos Norte napinsala dahil sa bagyo. Narito ang report. Binaha ang Darasdas Elementary School sa Solsona, Ilocos Norte dahil sa epekto ng mga nagdaang bagyo. Umapaw kasi ang ilog sa walang humpay na pag-ulan. Dahil sa lakas ng ragasan ng tubig, nasira ang bagong gawang kalsada na nagdurugtong sa Barangay Agitap, Nalasin. Nagtulong-tulong ang mga residente sa paglalagay ng pansamantalang tawiran. Dahil sa pag-apaw ng ilog sa Lawag City, nasira ang dike at gumuho ang waiting shed sa Barangay Gabo Norte. Inilikas ng ilang residente ang kanilang mga gamit dahil sa pangambang lumawak ang sira ng dike. Nagsagawa na ng inspeksyon ang ilang opisyal ng gobyerno. Sinabihan ko po sa DPWH, nagpapasalamat din ako sa kanila. Nakahanap kami ng 50 million pesos. Lagay ng flood control mismo na 288 meters dito. Binaha rin ang 5 barangay sa Paway, Ilocos Norte dahil sa pag-ulan. 5 pamilya o katumbas ng 15 individual ang inilikas. Ekta-ektaryang palayan ang nalubog sa baha matapos umapaw ang ilog. Paway is the catch basin tuwing may mga malakas na ulan. Pero ngayong Typhoon Goring may mga barangay na naman na underwater sa amin. Nangangamba rin ang ilang magsasaka sa Bacara, Ilocos Norte na wala na silang aanihin dahil sa 2 beses nang nalubog sa baha ang kanilang pananim na palay. Nasa flowering stage na raw ang mga pananim na palay ayon sa Municipal Agriculture Office. Yung talagang may pinsala yung nasa reproductive stage na at saka may mga natabunan, may mga nalubog, yun ang tinitingnan natin, i-assess kung talagang magkano, kung ilang hektarya ang apektado dito. Breves Bulsaw, One North, Central Luzon.